Door number 3 guys, yun ang sabi nila. Good thing tinanggap tayo. Nakausap ko rin yung receiver, sabi niya, ikaw din ba yung maglo-load papuntang Winnipeg? Sabi, oo, ako. Sabi, tignan natin kung sakali man baka makargahan din kita ngayon. Sabi niya, oh, good thing. Sabi ko, ang delivery ko nito ibukas pa, tapos ang pick up ko bukas din ng gabi. Done? Yeah, we're done. I just need some signatures. These are yours, and then I need a couple signatures for you and these guys. This is mine, okay. Hi guys, magandang araw. Once again, it's Lakay Trucker here. Ayun sa mga nakasubaybay, no? Naka-deliver na tayo sa Calgary, Alberta sa previous video natin, at nandito na tayo ngayon sa Box Hall, Alberta. Magpipick up na ako. Si guys, kasi nakita nyo yung loading dock nila dyan. Ayan. At yan, dito naman yung truck natin. Pupunta ako doon sa likod niya, sa trailer ko. Check ko, tanggalin ko yung mga debris doon. Dry na, hindi naman masyadong maselan ang pangarga natin, kaya dadaanin ko na lang sa walis-walis to. Kunin ko yung walis ko rito. Patayin ko muna para hindi tayo magastusan ng gasolina o diesel. May debrace. Natin yung mga debris.
mga sealant ngayon eh. Dry load lang naman itong karga natin. Tamang walis lang. Tamang walis. Kupkupin ko mamaya yan dyan, di ko itatapon sa baba. Huwag natin itapon sa baba para hindi tayo mareklamo. Okay, uminit na kasi warm ang ano natin eh, pangarga natin eh, dry. Isin natin to. Yun. Ganito dito para maitapong kumamaya sa tamang tapunan. Lahat ito mahirap magkalat, baka mareklamo pa tayo. Ang linis ng kanilang yard eh. Ito mga debris na maliliit pwede na, pero itong mga ganito hindi pwede sa tapunan. Itong mga ito di, kahit na ilaglag na natin dyan, okay na yan. Yan. Padaanan ko pa ito. Okay.
Yun. Yun. Okay na yan guys. Malinis na yan. Dry naman ang ating pangarga kaya hindi naman sila maselan. Yan. Kukuha na lang ako ng pangkuko. Itapon ko itong mga ito. Atras tayo sa likod. Para mawalisan ko pag nasa baba ako. Yan. Okay. Alright. Balik natin to. Tapos atras tayo doon. Oop, yup. Mawala pa to, malaglag eh. Mahal din yung walis na yan, yung brush na yan. Okay, yan. Tapos padlock nya. Now let's go guys. Atras tayo doon sa ano, sa door number 1 na sinasabi nila. Yes! Doon tayo sa number 1, malapit sa fence. Tapos deliver to sa Saskatoon from Winnipeg. Makakauwi na naman tayo guys. Itong ruta natin ito eh, ayun, binuksan na nila. Binuksan na nila. Mukhang i-unload na tayo o luludan na tayo. Ambi, ayos. Ayos. Yes! Luludan na nila tayo. That's good. Okay. Alright guys. Ayan. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel. Ito na yung papel para makapag-deliver tayo doon sa ano, Saskatoon. Doon din tayo pipick up. Ayan, wala muna. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Let's go. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa Highway 39. Yes! Tatlong oras pa
tayo sa Saskatoon. Dire-diretso lang yung biyahe guys Salamat nga pala sa dispatch kung mababait ngayon. Ay dire-diretso ang pabiyahe. Temperature natin dito is 2 degrees, hindi masyadong malamig. Okay lang. Walang snow sa espalto. Yan guys. Meron salubungan. Makita natin. Delivery natin ito ang schedule ko bukas pa. Doon din ako magpipick up. Yun ang kagandahan. Doon ako magdi-deliver, doon din ako magpipick up. Naka-joyride ulit kayo sa akin guys. Yes! Yan. Tayo joyride sa Highway 39 papuntang Saskatoon. Kape-kape tayo. Ingat sa biyahe. Kasi 20 months to go na lang, pulipid na natin ang truck natin. Ang bilis ng pagkakataon 20 months to go. 20 payment more to go. 20 nakabayaran to go. Babayaran ko na rin ang truck ko kung may awa si Lord. Basta dire-diretso lang yung biyaheng ganito. Yan, pagkatapos babayaran, yun. Magkano may susubi natin pag nabayaran mo? Kasi ang monthly ng truck ko, $4,000. Monthly yun guys. Kapag nabayaran mo na yung truck mo, siyempre, yung bang isipin mo kahit isang taon mo lang magamit yung truck na wala kang binabayaran, di mo na binabayaran yung 4,000 na ipinambabayad mo yun sa truck mo, magiging dagdag na yun sa income mo Hindi ko naman, kumbaga, nakaka-excited dumating yung pagkakataon na yun para yung makita mo yung sarili mo for all of this year na paghihirap mo maging owner operator kasi nagbabayad ka ng truck for all of that year, no? Finally dumating yung time na bayad mo na yung truck mo. So pagbayad mo na yung truck mo, kahit 1 year lang guys na hindi ka nagbabayad ng truck, yung $4,000 na yon, yung ibinabayad mo, i-compute mo yon, 12 times 4 equals
48,000 ang isang taon ang maisisave mo. Yun, 48,000 ang maisisave mo. Bukod sa sinasahod ko ngayon, which is yung sinasahod ko ngayon is eksakto lang talaga sa bills namin. Alam nyo yung bills namin is mortgage, number 1 yan. Tapos yung pilot namin, 2 years to pay na lang yung pilot namin kasi nakatatlong taon na. At yung RV namin, yun yung binabayaran. Yun yung personal na binabayaran ko. Yung mortgage, yung bahay namin, yung pilot. Yun, yung pilot 2 years na lang. Tapos syempre life insurance naming mag-asawa at saka life insurance ng mga anak ko. Yung mga anak ko, pinakuhanan din namin sila ng life insurance para pagdating ng panahon, yun lang yung maaari nating maipamana sa kanila ba, yung life insurance. So let's say, sabihin na lang natin, after 5 years, bayad ko na to, 1 year na magamit ko ang truck ko, yung pinambabayad ko na 4,000, mayroon akong 48,000 sa loob ng isang taon. Yun. Yung maintenance ng truck, hindi mo na mawawala yung maintenance ng truck. Pero ang tanong ngayon dyan guys, sa lahat ng mga buzzer na gustong o nagtatanong, ihanda mo ang sarili mo sa pagbabayad ng maintenance ng truck. Huwag kayo masyado maniniwala sa mga buzzer na yan kasi hindi naman nila nasubukan ang buhay ng owner operator. Ang tanungin mo lang sa bakit monthly ba na nagpapagawa ka rin ng truck mo para sabihin nilang ihanda mo yung sarili? Oo, mayroong maintenance nga truck, pero it doesn't mean na magiging monthly ka nagpapagawa ng almost 10,000 monthly. Anong nangyari kung gano'n ang nangyayari sa truck mo? I-give up mo na yung truck mo. Pero ang tanong ngayon, ang Lakay Trucker, kita nyo naman hanggang ngayon still standing pa rin. Maraming mga basher na hindi makagit over, galit na galit sa pagiging owner operator ng Lakay Trucker. Actually, hindi lang naman ako nag-iisang owner operator dito sa Canada. Hundreds of people, hundreds of truck driver, iba-ibang lahi. May white people, may black, may Asian. Ano pa ba? Kasi dito sa Canada, eligible ka mag-owner operator. Hindi ko sinasabi na ini-encourage ang lahat na mag-owner operator. Basta ito, content ko ito. Owner operator ako. Panunuorin nyo ang buhay ko bilang owner operator. Thank you. Para sa mga basher at saka hater, huwag nyo na masyadong iniintindi yung pagiging owner operator ko at owner operator ng isang tao. Kasi choice nila yan Katulad ng mga company driver, huwag nyo na rin silang intindihin kasi choice nila yan Yun ang gusto nila Kung ano man ang reason nila, i-respect nyo na lang. At kung ano man ang reason ng isang owner operator, i-respect nyo na rin lang. Ganun lang yun. Kumbaga, ang buhay natin sa ibabaw ng mundo, hindi ito paligsahan. Tandaan nyo, hindi ito paligsahan guys. Ang buhay natin sa ibabaw ng mundo. Kundi, ang buhay ng isang tao katulad ko, na isang pamilyado, may asawa at may mga anak, iniisip kung ano yung mas nakakabuti para sa pamilya niya. Which is, para sa akin, you must respect this. I want to be an owner operator. Para sa akin, yun yung mas nakakabuti para sa akin, magkaroon ng truck at para sa family ko. I want you guys to respect my decision. At kung gusto nyo kung sundan base sa nakikita nyo buhay ng isang long haul truck driver na owner operator, maraming salamat guys. Pero sana hintuan nyo na yung pagiging nagiging bus sa akin at pagkukumpir sa amin ni Marco. Kasi ni Marco wala naman kaming problema. Actually guys, yung mga nagbabas sa amin, hindi ko maintindihan bakit
binibigyan nila lagi ng issue ang mga bagay-bagay na ikinukontent ko at ikinukontent ni Marco, at parang gusto kaming pag-awayin. Hindi mangyayari yun kasi kaming mga tao, may mga sarili kami na pag-iisip, maiisip namin kung ano yung tama. Kung ginagatungan o iniinis ka lang ng isang buzzer, hindi namin pinapatulan yan. Ganyan kami, ganyan din si Marco. Kaya yung mga buzzer, huminto na kayong problemahin yung mga bagay na hindi naman problema para hindi kayo lalong ma-stress. Tulad nga ng sinasabi ko sa lahat, kung ang isang tao gustong mag-company driver for their reason, we must respect it. Kung ang isang tao gustong mag-owner operator based from their own reason, we must respect it. Di ba ang ganda? Meron kayo sinusundan na company driver. Oh, alam nyo ang buhay ng company driver. Meron din kayong sinusundan na owner operator. Alam nyo ang buhay ng isang owner operator. At least kahit pa paano, hindi lang talaga yung isip nyo sa company driver lang. Kundi, kumbaga sa nagkakaroon kayo ng idea rin sa isang owner operator na sinusubaybayan ninyo. At least alam ninyo kung anong buhay ng isa't isa. Yan guys, ang sinasabi ko sa inyo. At saka New Year na, kaya huwag na kayo masyado mag-hate sa amin. Panoorin nyo na lang kami. Yan. But anyway guys, dire-diretso na tayo. Maya-maya andun na tayo. At magdi-deliver na tayo. Guys, oh, nakita nyo? Black ice. Yung makintab o puting nakikita natin sa karsada, yan na yung snow o yellow na nasa ibabaw ng espalto. Matatawag mo na to na ice road eh. Madulas yan, kaya mabagal lang ako. Tumawag ako doon sa dideliveran ko. Sasarado sila ng alas 4. Meron pa akong 30 minutes. Sana maabot ko. Anyway, kung hindi, okay lang kasi bukas pa naman ang delivery ko nito eh. Kaso nga lang, hindi tayo makapagmatulin kung ganito. Eksaktong-eksakto yung nadadaanan ng sasakyan eh. Dito sa linya natin, ganun din sa kabila oh. Black ice. Hirap dito. Dahan-dahan lang, huwag tayo magmatulin.
left. Alright guys, dito na tayo sa city center ng Turn left on Saskatchewan. Malapit na tayo sa dideliveran natin. Hopefully tanggapin tayo kasi ang sabi sa akin mga 3:30, 3 minutes na lang, 3:30. Kaya nakita nyo naman, black ice kasi kaya hindi ako makapag full speed eh. Ayoko naman may mangyari sa pangarga natin. Hopefully tanggapin. Baka sumabit bawal yan sa kotse na yan. Yan. Alright, we are about here. Atras agad ako sa Atras agad ako sa dock nila. Tapos check-in. arriving at 213 Melville Street on the left. Okay. Okay. Atras agad tayo. Doon sa door 3 para sa ganun eh. Tapos baba tayo. Check-in ako. Pero the good thing guys, dito rin ako magdi-deliver. Dito rin ako maglulod. Okay. Tara. Door number 3 guys, yun ang sabi nila. Yes! Good thing tinanggap tayo. At nakausap ko rin yung receiver. Sabi niya, ikaw din ba yung maglo-load papuntang Winnipeg? Sabi, oo, ako. Sabi, tignan natin kung sakali man baka makargahan din kita ngayon. Sabi niya, oh good thing. Sabi ko, kasi ang delivery ko nito bukas pa, tapos ang pick up ko bukas din ng gabi. Hopefully guys, hopefully maludan din tayo right away para makauwi na tayo naman sa bahay. Atas tayo.
Alright guys, ayan. Antayin ko na lang, sinisimulan na nila. Woohoo! Or so Conrad hoped. Certainly you can talk to them. I've no objection to that at all. I just think you should be prepared for the punchers and cattle buyers making up most of his guests. Conrad thought he would feel more comfortable. Is it done? Yeah, we're done. I just need some signatures. These are yours, and then I need a couple signatures for you and these guys. This is mine, okay. Yeah, and then a couple pages in this one. Okay, so alright, and Oh, could you ask? Oh, no. you have some here? I think there's another one. One second. You have some here too? No, those are yours. Oh, all of them, Those. okay. Can you do next page too? I'm not sure if we need them, but just in Yeah, case. yeah, sure. Thank you. And I think the next one needs one as well. Customer driver signature? Yeah, just Okay, that's it. And another one? Check palette. Is that, where is it? no, that's good. Okay, we're good. So I have a pickup here, so the guy said me if they can load me today. Yeah, you are loaded. Okay, I'm just gonna stay put here. Okay. Do your thing. You want the trailer, the PO or no? I am not too sure. I haven't been here for very long, so Because he said when I come there I also have a pickup. So he said to me, we will once you guys unload me and then you can reload me. So yes, just let me know if you want the. double check with him. Okay, thank you. Let me know, okay? Okay. Ayan guys. Tapos na, nakuha ko na yung ano, na-unload na tayo. Ayan. Tapos na. Wala nang natira. Ngayon, since dito rin ako pipick up, sana maludan din tayo. So putulin ko na muna ngayon guys, at patuloy kong pagbubuhat habang sila ay inaasikaso yung aking load pa uwi na ng Winnipeg. Alright guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi hanggang sa muli natin pagkikita. Once again, it's Lakay here. Peace up. Bye bye for now. Lakay Tracker.